Hola, amigas, and we are here again today for our another lecture. Ayan. So, pag-usapan natin ngayon is sickle cell anemia. So, gagawin natin tong simple and understandable. Pasensya lang kasi medyo maingay ang background ko. May gumagawa sa labas. But before we start, please do not forget to like our Facebook page, Simple Nursing Notes. Mas mananotify kayo doon sa mga bagong uploads natin sa ating YouTube, yung mga lecture natin. Also, please do not forget to like, share, and subscribe yung ating YouTube channel, Eliza Clemente U. And then, under sa playlist ng Nursing Education, andun yung mga nursing lectures natin. Share nyo na din sa mga colleagues ninyo and especially yung mga nag-aaral pa ngayon and yung mga mag-exam ngayong May 2022. Ayan, good luck sa inyong lahat. So anyway, mag-start na tayo. So ang ating lecture today is about sickle cell anemia. Plus, syempre magkakaroon tayo ng Q&A with RATIONALE. So ira-rationalize natin yung tamang option and yung mga incorrect option. Ayan, ready na kayo? So, ayan, pag-usapan natin si sickle cell anemia. Si sickle cell anemia is an autosomal recessive disorder. And ito kasi siya, yung cell niya, di ba ang normal cell natin is pabilog. Ang cell ng may sickle cell anemia is pa-moon shape siya or pa-S shape yung kanyang cell. So, ito din si sickle cell anemia, ano to siya, paano natin to nakukuha or paano nagkakaroon ang tao ng sickle cell anemia. Yung sickle cell anemia kasi is a hereditary. So, nakukuha to sa genes natin. So, sa genes ng parents natin. So, dito sa parents natin, ano to siya? Heterozygous ba siya or homo, yung mga parents? So, itong hereditary, yung sickle cell anemia is yung mga may parents na heterozygous. So, ang kanilang hemoglobin is S. Ayan. So, hemoglobin S. Ayan. Lagyan natin ng NLE kasi usual lumalabas din yan. And itong autosomal NLE din. Yan. So, ano-ano ang mga situation na nagpe-precipitate ng sickling? So, ang mga situation na yan is yung mga na mga conditions na kailangan ng oxygenation. Like ano siya? Like number 1 is fever. Number 2 is dehydration. Number 3, emotional or physical stress. So, hindi siya pwedeng mag-basketball, hindi pwedeng volleyball, hindi pwedeng badminton, tennis, ayan. So, ang pwede lang sa kanya is Scrabble or chess, yan yung mga ganyan. Pero kung maglalaro kayo ng chess or Scrabble, guys, papanalunin mo sila kasi baka magkaroon ng emotional stress kasi 'di ba matatalo sila. Oh, 'di ba? Hindi joke lang 'yon. Tsaka hindi sila pwedeng magjowa. Oh. Ayan, okay. So, hindi sila pwedeng magkaroon ng emotional or physical stress, fever, and dehydration. So, sa dehydration, guys, ano ang dapat dito? Dapat increase ang kanilang fluid intake. Dito naman sa fever, dapat iwasan ang infection. Okay? So, pag-usapan natin yung complication ng ating sickle cell anemia. So, ang complication number 1 natin is acute chest syndrome. Number 2 is pulmonary hypertension. So, dito sa acute chest syndrome, if meron siyang TFC. Ano ba tong TFC? Ang T is tachycardia, ang F is fever, and ang C is cough. Okay? So, pag magkaroon ng itong TFC na to, so, may sickle cell anemia siya, tapos magkakaroon siya ng infection, di ba? So, pag nagkaroon siya ng infection, anong ibibigay mo? Siyempre, antibiotic, okay? So, yan, NLE ulit. Dito naman sa pulmonary hypertension, bakit nga ba nagkakaroon ng pulmonary hypertension ang may sickle cell anemia? So, magkakaroon siya ng pulmonary hypertension kasi mako-concentrate yung dugo doon sa lungs. So, once na-concentrate ang dugo sa lungs, anong mangyayari? Sisikip yung daanan. So, once sumikip ang daanan, ano naman ang mangyayari? Lalakas yung pressure. So, pag lumakas ang pressure niya, doon magtataas ang kanyang
BP. Kaya magkakaroon siya ng pulmonary hypertension. So, ang sickle cell anemia is triggered by hypoxia or yung low oxygen. Okay? So, ang hypoxia is the medical term for low oxygen. So, kung may low oxygen siya or may hypoxia siya, pwedeng mag-lead to sickle cell crisis. Okay? So, kung may sickle cell crisis, pwede rin mag-lead to vaso-occlusive crisis. Okay? So, ulitin natin. So, ang sickle cell anemia is triggered by hypoxia. So, pag hypoxia or low oxygen. So, ngayon, kung may hypoxia siya, pwedeng mag-lead to sickle cell crisis. Since hindi mo siya na-manage, mag-lead siya to vaso-occlusive crisis. Ngayon, ang question, ano ang priority nyo pag nagkaroon ng sickle cell crisis? So, ang priority nyo dyan is oxygenation. Ngayon, sa vaso-occlusive crisis naman, ang priority dyan is pain. So, kung meron siyang pain, so, di ba, ang vaso-occlusive crisis, ang priority nyo is pain. So, bakit pain? Kasi meron siyang risk for, risk for, MI. Ayan. So, lagyan natin ng NLE. So, kung meron siyang pain, so, ano ang management mo dyan? Bigyan mo siya ng morphine. Ayan, NLE ulit, okay? So, kapag merong hypoxia sa sickle cell anemia, ayan, magkakos ito ng cell para mag-assume ng sickle shape. So, since nag-assume na siya ng sickle shape or magiging sickle shape na siya, yung S or moon shape na cell, which dapat is, ang normal is pabilog, ang mangyayari is, yung sickle shape na cell na yon magiging rigid or matigas tapos magka-clump siya together or mamumuo. So, since namuo na siya, ang mangyayari is i-obstruct niya yung capillary blood flow. Okay? So, ang tanong, ang sickle cell anemia ba reversible or irreversible? So, magiging reversible siya under adequate oxygenation and hydration. Pero, magiging irreversible din siya kung paulit-ulit siya nagiging sickling yung cell niya. Okay? So, gets nyo? So, dalawa yun. So, si sickle cell anemia, reversible and irreversible. Reversible siya under adequate oxygenation and hydration. Pero, magiging irreversible siya kung paulit-ulit siya nagiging sickling cell. So, nasira na yung cell na yun. So, magiging irreversible na siya. So, yun lang yung ating sickle cell anemia. Ngayon, doon naman tayo sa ating Q&A. And, syempre, rationalize natin lahat ng options. Okay, so, question number 1, 10 seconds. Okay, so question. A client in labor has a diagnosis of sickle cell anemia. Which action will the nurse take to assist in preventing the client from experiencing a sickling crisis during labor? A. Being reassuring. B. Administering oxygen. C. Preventing bearing down. Or D. Maintaining strict asepsis. Okay, balikan natin si question. Si client daw is nagle-labor. Tapos, diagnose daw siya ng sickle cell anemia. Anong action daw ang gagawin ni nurse para ma-assist, para ma-prevent yung kliyente para magkaroon ng sickling crisis during labor? Okay? So, A, being reassuring. Ano sa tingin nyo? Tama ba to o mali? Okay. So, ang A, tama siya in a way, pero hindi siya related dun sa ating sickle cell anemia or sa question natin. So, wrong na siya. So, si letter C, preventing bearing down. Pwede, kasi pag nagbe-bear down ka, di ba, nawawalan ka ng oxygen. Parang pag tumatae, di ba? So, nawawalan ka ng oxygen. So, wrong pa rin siya kasi pwede lang. Hindi siya yung tawag na ito, tama talaga na answer. So, letter D, maintaining strict asepsis. Pwede din in a way, pero hindi pa rin siya related dun sa
at sa question. So, wrong siya. So, ang tamang answer natin is letter B, administer oxygen. O, tinan nyo yung letter C, preventing bearing down, oxygen. Administering oxygen, oxygen din, di ba? So, sa test-taking strategies, pag merong magkapareho, most likely, tama siya. So, most likely din, mali siya. So, babasahin nyo talaga yung tawag na to, yung question. Okay? Sige. So, next question. So, 10 seconds tayo. Okay, question. A client is admitted to the hospital in sickle cell crisis. For which clinical indicator should the nurse monitor the client? A. Pain, B. Diarrhea, C. Bradycardia, or D. Blurred vision. Okay. So, si question, na-admit daw si client due to sickle cell crisis. Anong clinical indicator daw should the nurse monitor? Ano daw ang monitor ni nurse? Okay? Yung indicator, clinical indicator ng sickle cell crisis. A. Pain, B. Diarrhea, C. Bradycardia, or D. Blurred vision. Okay, so anong answer nyo dyan? Okay, so dito tayo kay B. Diarrhea. Wrong, hindi siya related. C. Bradycardia. Wrong din, hindi siya related, guys. D. Blurred vision. Wrong din, kasi hindi rin siya related. So, ang tamang answer is yung ating pain. Di ba naalala nyo? Sino ang priority nun? Sino ang may priority ng pain? Si vaso-occlusive crisis. Di ba? So, ano nga ulit ang risk niya pag mayroong vaso-occlusive crisis? Risk for MI. Ayan. Ano ang management mo? Ano bibigay mo? Si morphine. Okay? Ayan. So, saan ba usually ang pain neto? Ang pain niya usually is nasa mga joints and bones. Also, meron din siyang joint swelling. Yan. Okay, so another questions for 10 seconds. Okay. The nurse is reviewing the serum lab test results of a client with sickle cell anemia. Which serum lab test should the nurse anticipate will be elevated? A. Sodium, B. Hemoglobin S, C. Hemoglobin A1C, or D. Prothrombin time. Okay. So, question, meron daw, nire-review daw ni nurse yung lab test nung client na may sickle cell anemia. Ayan, sickle cell anemia. Ano daw ang serum lab test yung ma-anticipate na elevated dun sa client na yon? A. Sodium ba? Tama ba yan? May napag-usapan ba tayong sodium kanina? Mali. Okay. So, ngayon ang question, ilan ba ang normal na sodium? So, ang normal is 135 to 145. Okay? So, mali ang ating sodium. Letter C, hemoglobin A1C. Tama ba yan? So, wrong din siya. So, sa D, prothrombin time. So, wrong din. Ngayon, question, ano ba ang normal na prothrombin time? So, ang normal is 11 to 12.5 seconds. Okay? So, huwag kalimutan, 11 to 12.5 seconds. So, ang tamang sagot natin is yung hemoglobin S. By the way, para saan nga ulit to si prothrombin time? Si prothrombin time is for clotting. Okay? Ayan. Okay, so question, 10 seconds. Okay, a child with a diagnosis of sickle cell disease is admitted to the hospital for treatment of vaso-occlusive pain crisis. The nurse should plan for which interventions in the care of the client. Select all that apply. Huwag kalimutan ang select all that apply. A. Increase fluid intake. B. Administer oxygen. C. Administer meperidine. D. Perform frequent pain assessment. Or E. Administer IV fluids. Okay. Yung bata daw na admit na meron siyang sickle cell disease. Tapos,
trinitreat daw siya ng vaso-occlusive pain crisis. Ano daw ang plan ng nurse para sa intervention habang habang sa alaga. Ano ba yan? Ayun. So, select all that apply. So, ano ang answer nyo dyan? So, ang tamang answer dyan is A, increase fluid intake, B, administer oxygen, D, perform frequent pain assessment, and E, administer intravenous fluids. So, bakit mali ang letter C? Kasi may pyridine, 'di ba? Pag pain, ano nga ulit 'yon? Morphine, 'di ba? So, mali ang may pyridine. Ngayon, bakit increase fluid intake? Kasi nga, 'di ba, hindi siya pwedeng ma-dehydrate kasi yung circulation naman. Si oxygen naman, kailangan din ng oxygen kasi para hindi mag-assume ng tawag na ito, sickling yung kanyang cell. Same as dito sa fluid intake. So, letter D, perform frequent pain assessment. Kailangan din to kasi 'di ba nga, kailangan mo malaman kung may masakit pa ba siya. Kasi pag may masakit sa kanya, ayan, yung sickling cell niya pa rin. And IV fluids, ayan, actually pareho lang si letter A and letter E. Parehong IV fluids. Ito si A is oral and ito si E is IV. Okay, so another question tayo. Okay, so 10 seconds. Okay, the nurse is reviewing the primary healthcare provider's prescriptions for a child who was admitted to the hospital with vaso-occlusive pain crisis resulting from sickle cell anemia. Which priority healthcare provider prescription should the nurse question? Tatandaan nyo guys yung tanong ha, ano daw ang i-question nyo dun sa, dun sa prescription? Ayan. So, anong ibig sabihin yan? Negative query. So, ang hahanapin nyo dyan is yung maling sagot. Okay? So, letter A, bed rest. B, IV fluid. C, supplemental oxygen. Or D, meperidine hydrochloride. Okay. So, ang tamang answer dyan is letter D. Diba? Mali na sagot ang hahanapin kasi ang tanong is which priority healthcare provider prescription should the nurse question? Okay? So, okay. Letter A, B, and C is tama tong mga gagawin. Bakit tamang gagawin? Bed rest. Kasi nga, di ba, hindi siya pwede mawalan ng oxygen. Hindi siya pwedeng, tsaka meron siyang pain, guys. Okay? So, hindi siya, ang priority natin dyan is oxygen and hydration. So, si letter B, under hydration. Si letter C, ayan, it speaks for itself na oxygen, di ba? So, si meperidine, mali. Kasi, di ba, ano nga ulit ang ibibigay? Dapat morphine. So, ito ngayon, bakit mali to si, meperidine? Kasi si meperidine kasi, pwedeng magkaroon siya ng seizure. Ayan. As few as kahit dalawa after 2 doses ng ibigay mo ng meperidine, pwedeng magkaroon ng seizure ang bata. Okay, sige. So, next question tayo. So, 10 seconds. Okay, question. The nurse is planning interventions for counseling a maternal client who has been newly bago lang siya na-diagnose daw ng sickle cell anemia. Which would be the most important psychosocial intervention at this time? A, help the client identify concerns. B, avoid discussing the details of the disease. C, allow the client to be alone if she is crying. Or D, encourage family and friends to visit the client frequently. Okay, so ano daw ang most important psychosocial intervention at this time? Anong time ba yan? Counseling daw nung maternal client na bago lang na-diagnose with sickle cell anemia. Okay, so ano ang tamang answer nyo dyan? Sige, so letter B, avoid discussing the details of the disease. Wrong. Bakit may avoid? Kailangan nga ng client, di ba? Kailangan niya ng
counselor or yung kausap. Ayan. So, letter C, ayan o, negative na din ang kanyang word, guys, avoid. So, wrong na rin yan, okay? So, letter C, allow the client to be alone if she is crying. Allow the client to be alone if she is crying. Wrong din siya. Kasi, itong allowing the client to be alone if she is crying, if requested lang. So, kung mag-request man ang client, I want to be alone. So, i-respect mo yun. Pero kung hindi siya nag-request na gusto niyang mapag-isa, wag niyo siyang iwan. Bakit? Anong tawag dyan? Abandoning. Ayan. So, ina-abandon niyo yung client ninyo. Wag ganon, okay? So, letter D. Encourage family and friends to visit the client frequently. Wrong na din siya kasi nga na-shock, bago lang siya, o diba, bago, newly diagnosed pa siya, so hindi niya pa na-internalize yung kung ano yung nangyari, ano yung sakit niya, bakit siya nagkasakit. So paano niya makakausap ng maayos yung family and friends niya, diba? So hindi. Ayan, so ang tamang answer natin is letter A. Help the client identify concerns. Syempre na-shock yan, marami pang tanong yan, diba? So, sad pa siya. Okay, so, next question tayo. Okay, so, 10 seconds tayo ulit. Okay, the nurse admits a client who is in sickle cell crisis. Which intervention is a priority in the management of the client? A. Pain management with an opioid. B. Intravenous fluid therapy. Or C. Oxygen administration, and or D, blood transfusion. So, inadmit daw yung client na may sickle cell crisis. Aray, ano ba yan? Na may sickle cell crisis. Ano daw ang priority intervention para ma-manage mo yung client? So, okay. So, anong tamang answer niya dyan? So, syempre, ang answer natin is oxygen administration. Although, ang letter B, IV fluid for circulation, tama din naman. Okay? Diba? Tama din siya. Blood transfusion for circulation para tanggal or mapalitan yung mga sickled cell niya, yung mga abnormal. Wait lang. Okay, asa na ba tayo nun? Nag-pause ako kasi tumawag yung Juzawa. So anyway, yun. So si blood transfusion and IV fluid circulation, tama din naman siya. So si A, pain management with an opioid, tama din, di ba? Pero ang priority daw, ang tanong guys, priority, anong uunahin mo? Ano nga ba talaga dapat ang unahin, di ba? Oxygen. Diba sabi oxygen. So, dito sa choices or sa option, lahat sila tama. Pero ang priority or ang number 1 natin is oxygen. And also, tatandaan nyo yung A, B, and C. Diba? Airway, breathing, and circulation. O, ano ba yung airway? Diba number 1? O, di number 1 siya. Si circulation, asan? E di pangatlo siya, di ba? Kaya, ilalast natin yung itong IV fluid and yung ating blood transfusion. Di ba? And syempre, last natin ang pain. Okay? So, doon na natin i-end yung ating video. And please do not forget to like our Facebook page, Simple Nursing Notes. Mas ma-notify kayo kagad sa ating mga bagong uploads. And also, share nyo na rin guys yung ating videos sa mga colleagues natin, lalo na yung mga mag-e-exam din ngayong May, and yung mga nag-aaral pa ng kanilang nursing, ayan, para at least matulungan natin sila. Anyway, thank you so much for watching guys, and good luck future RNs. Bye everyone!